wheelier. Yan. Lupit, mga road bike yan. Tara, let's pray, let's pray. Let's pray. Hallelujah God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord God, maraming salamat naman po at inayos naman po ang schedule ng bawat isa upang makasama po sa aming rides. Lord God, tinataas po namin ang araw nito, ang mga oras na to. Patuloy niyo po kami samahan, protektahan niyo po kami sa aming rides. Iiwas niyo po kami sa aming aksidente, Lord God. Makarating po kami ng maayos at makauwi po kami ng maayos, Lord God. Muli, Lord God, ang lahat na ito tinataas namin sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Go. Morning. Morning. La Cuachero. Morning. Morning. You know, Atoy. Du-dez. Morning. Yeah, morning. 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 Yeah, yung mga bago namin. Na tayo. Sakyan. Morning. Morning. Ay, sobrang lakas ng hangin ngayon. Medyo konti lang guys ngayon. Sobrang lakas. Ayun nga eh, mas kinaanong lakas eh. Mas right. Daddy bro. Ay. Morning. Ay sa. Ay nako, huwag mo na kasahan. Oh. Yoski, morning. Bangko. Good morning, Du-dez. Yung katropa. Kahit last man. Morning. Du-dez. Morning. Morning. Umaga. Katropa. Morning. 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 21. Oh, dala ka ng bike. Taga Manila. ah. Let's get it on. Go. Day 29. Morning.
Morning, idol! Morning! Morning, Tiklop! Let's do this! Grabe siya! Papapasok na po kami ng DXB. Unahan namin yung bagong design logo. Pahinga, and then isang loop. Uwi. Guys, ito yung bagong design DXB. Dito po kami lahat, papahinga. Kawai, Daddy Broy. Yan po yung mga pogi. Bro! Yan. Yan po, yan ang malakas. Champion! Gusto yung laspagan, diyan kayo sumama. Ito pa isa. Ito pa isa oh. Galing trabaho, diretso bike. Pahinga biking. Ang buhay natin ay bike eh. Walang bike tayo mapupunta. Yun! Sa Ryan oh. Ayan. Yan, malupit. Shout out sa grupo nyo. Oh. Shoutout sa grupo nyo, Mino ng Red Horse sa Buman. Nasaan si ano? Picture sila. Ayan. Sir Alan. Picture niyang matching, Birdy. Text. Ride ka na. Ano sabi mo, Alan? Yung birthday mo, inaagyo na dyan. Yung Birdy mo, ano, pakpak. Ayun oh. Habol oh, yung malakas yan oh. Let's get physical! Physical! Duterte yun. Solid. Yan. Morning. Sir, name mo sir? Oh. Ano name mo sir? Oh. Alan, si Kuya Du-dez yan. Alan. Alan din, no? Ang dami ng Alan. Ayan, no? Boss Kevin, no? Ayan, malakas. Yun, yun, no? Ayan, malalakas. Ayan, malulupit. Oh. Naku, di ba yan? Oo. Shout out tayo dyan sa mga Tiklop natin. Yun, sa Pilipinas. Mga taga Pinas. Pamilya ko dyan, nanay, tatay ko, asawa ko, tsaka yung anak ko. Yun. Ayan, dalawa oh. Ayan oh, baka mayroon kayong gustong batiin. Yung mga inyong Binabati ko pala yung grupo nyo. Si Jonathan, nasa na? Nakasakay na ba si Jonathan? Ewan ko. Napa rin yata eh, nawala na siyang bike eh. Ayan. Ayan guys, dito kami sa NAS oh. Ayan oh, may mga naka-display na bike. Ito mga road bike. Ayan oh. Lupit oh, wheelie. Wheelier. Lupit, mga road bike yan.
Carbon ba? Oh. Malupit. Hummingbird, oh. Oo. Kung merong birdie, ito naman po hummingbird. Ginagawa po niya kung di mag-hum. Hummingbird. Kita. Oo. Kita niyo po yung ano, yung chain. Belt drive. Ang lupit. Belt. Naka-belt type yung chain, oh. Ang lupit. Ito gusto ko, pulis. Ang lupit. Hummingbird. Alam mo, walang uhuli. Ito, oh. Orbeya, oh. Yan, Orbeya, oh. Lupit. At ito po ang pinakamatindi. Ayan. Kita nyo po, ah. Ang pulis po dito, kita nyo, may sariling bike. Ayan, no? IGH na rin. Ang lupit. Ito ba presyo niya? Transformer yan. Bike ng pulis. Lupit, di ba? Ang presyo po niya, ayan po, oh. 100,000 po ang price. Yan, guys. 100,000 ang price. Oh, saan pa? Manay, grabe pala presyo na ito. 21,995. Yan po, 21,000. Ito presyo niyan. Oh, 21,995. Pero tignan mo naka-pump-built. Oh, pan-belt po ang gamit. Ayoko na. Pwede po yung kudkudan. Ayan po yung ginagamit sa kudkudan ng yelo. Grabe oh. Pan-belt. Lupit. Lahat 100,000 carbon Lodi, oh. Carbon, Lupit. ng bike mo Alex. Nakakapulis. Yan po yung kabibili lang po ng bike ni Alex. Ayan po, oh. Hindi yan. Ito talaga Yan. yung bike ko. Yan po. Yan po yung pangano lang po niya, pamalengke. Pag nagpapatrol. Oh, pag nagpapatrol, oh, sumama sa ano eh. Ayan. Ito yung bike talaga ni Alex to. 21,000. Lupit. Saka to. Ito. Orbeya. Orbeya, oh. Yan, lupit. Tindi na mga bike mo, ah. Guys, ating pahinga. Ride out na. Pauwi. Guys, even sa UAE may lansones. Ayan, no? Lansones. Ayan. Sa kabila, rambutan. Sa kabila, lansones. O, lansones. Ayan, San Pablo, Laguna, lansones. Ayan. Kaya lang muna, konti dito sa ilalim ng bridge. Sa ilalim ng bridge. Oh.